So Duday, kumusta naman ang lasa ng chicken sa Dubai kumpara sa Pilipinas? Kasi ang hinahanap natin sa Kenny, yung chicken niya kailangan may citrus kamalasahan and tawag dito, meron siyang herbs. So, yung expectations ko from here versus Philippines is Hello sa inyo mga ka-iyut! Papunta nga pala ako sa bagong bukas sa Rogers Roasters. Doon lang sila banda sa likod ng Algorar Center. If mag-metro ka naman, walking distance lang ito from Union Metro Station or sa Salaaldin Metro Station. Ang restaurant nga pala nila ay open daily from Monday to Sunday from 10 a.m. to 1 a.m. Very spacious sa kanilang restaurant kaya saktong-sakto to para sa mga family and friends. Ito nga pala yung menu nila na very affordable. Range lang from 21 dirham hanggang 40 dirham. Nagsaserve din sila ng sandwiches, salads and soups and pastas. At ito naman ang mga side dishes na pagpipilian nyo. At kung na-miss nyo na yung muffin sila, ito ang presyo nila from 4 pieces to 12 pieces. Meron din silang group meal na good for 4 na 75 dirhams lang. Share ko nga pala sa inyo na nag-work nga pala ako sa Kenny Rogers Philippines as manager way back 2011 to 2013. Kaya talaga namang excited ako matikman talaga ito kung talaga bang kapareho sila ng lasa. Shoutout nga pala sa kaibigan ko si Ma'am Juby na nagtatrabaho pa rin hanggang ngayon sa Kenny Rogers SM Manila as restaurant manager. Oo, sexy ako noon. Huwag nyo nang questionin kung ano nangyari ngayon. Ay hindi na alam ni kuya kung saan niya ilalagay yung plato. Kasi naman ang dami kong in-order. Magmumukbang ata ako ngayon sa Kenny. Si kuya parang natataranta na nakita niyang kinukuha na siya ng video. Shy type ata si kuya. Nag-order nga pala ako ng 2 a la carte side dishes, isang corn and carrots na 8 dirhams lang at isang mac and cheese na 12 dirhams lang. Anong hatol ni Duday? Honest review lang po. masarap yung cheese niya, pero overcook yung pasta. Parang masarap yung cheese. Then, next ko naman titikman ay yung corn and carrots. Marami yung serving sila. In fairness, 8 dirhams ha. In fairness, nagustuhan ko siya. Ito na mga kaiyot, ang the moment of truth. Kung legit nga ba at kung kalasa nga ba ng Kenny Rogers UAE ang timpla ng Kenny Rogers Philippines. Grabe, na-miss ko to. Na-miss ko to. Nandun yung citrus base niya, saka nandun pa rin yung lasa ng kainin sa Philippines. Citrusy, then with herbs. Ito yung classic chicken ng kainin. Legit. Oh my God! 100% marinated in citrus base with different herbs and spices nga ang peg! Ang isa ko nga palang in-order ay yung grilled fish. Siyempre, titimplahan muna natin yan ng lemon and salt. Sea bream nga pala yung grilled fish nila. 32 dirhams nga pala yan. Served with 1 side dish and scoop of rice. Steak sana yung ordering ko, pero out of stock sila, kaya yan na lang yung pinili ko. Worth it naman yung 32 dirhams ko dyan. Grabe, nakakatuwa talaga na nag-open ulit sila dito sa UAE. Buti na lang nag-open sila na madali lang puntahan. At sa pugad ng mga Pinoy talaga dito sa Dera. Walking distance pa sa metro station, diba? Siyempre, hahatulan din natin yung corn muffin nila. Medyo nanibago lang ako sa size kasi sobrang liit. Saka masani talaga ako, ang corn muffin ng Kenny Rogers ay mainit-init pa. Malamig na kasi yung corn muffin na sinerve sa amin. Pero nagustuhan ko naman siya. Masarap naman siya para sa akin. Hello Duday, nabusog ka ba? Sobra! Dami ko na po. So may tanong ako sa'yo. Kumusta naman ang experience mo sa Kenny Rogers Roasters dito sa Dubai para sa Pilipinas? So, ika-categorize ko yan kasi masyadong malawak eh. Una, yung menu, very familiar sa akin. As you know na nag-work ako dati doon. So, alam ko yung bawat menu doon. So, it's almost similar doon sa Kenny Rogers Philippines. Let's say it's 80%.
Then, the service, mabilis ang service nila. Ngayon, kasi hindi naman masyadong peak hours ngayon nung punta tayo, so fine. Then, the price is fair. Kaso wala lang sila steak kasi na-out of stock sila. Pero kung i-check mo yung menu nila, it's fair. Okay siya. Then, the total experience, nasa 4-star. Ano pa ang hinihintay niyo mga kaiyot? Tara na dito sa Kenny Rogers Roasters!